Tal, nagtatampo ako sa'yo. Ilang araw ako nandito, nagborakay ka. Siyempre, importante sa akin yung creative input mo. Ha? Yung creative input mo, importante sa akin. Sa school namin, par, never akong tinawag na creative. Alam mo tawag sa akin? Anong tawag sa'yo? Gago, tarantado, tanga. Ganun tawag sa akin, par. Never akong tinawag na creative. Hindi nga ako nagpasa na school project eh. Pasado pa. Talino sa academics, par, bobo sa mga art. Pero tol, importante kasi sa akin, syempre, habang in-edit namin, yung makikita yung tawa niyo. Yun yung importante doon. Alam mo, par, creative input hanap mo. Nandun na si Kong TV mo, nasa gilid mo. Sa bagay. Nag-iinerti ka pa, tatambo-tambo ka pa, sampalingiti gini. Ano kuha mo? Ha? Iyakin ka, putan mo. Eh, tara na, papawis na. Putan, tara. Ilang araw na akong di pinagpapawisan eh. Guys, subscribe pa kayo kay Marco. Magbo-boxing kami, bubugbugin ko lang tong tao na to. Gusto nitong mamatay rito eh. Wala ka man lang vlog, nagpunta ka ng Boracay. Ano ba naman yan? Alam mo kasi, par, hirap mag-isip ng content dun, par. Tol, kamusta? Ang tol, okay lang naman, tol. Oh. Nagbabasa ako ng comment. Ayun nga itatanong ko eh. Pag mo ako kamustahin, ikaw ang kakamustahin ko. Hindi ko alam eh. Hindi naman ako eh. Paano? Ano yung mga nabasa mo nga pala? Ang dami. Sabi, ikaw, may nag-BBM din, sabi. Sabi sa akin, ako na ba daw yung bagong editor ni Kong TV? Tanungin natin mismo yung editor ni Kong TV. Kasi, ito ang case na bago ako umalis, sabi ko kay nila Kong, bago kayo makahanap ng bago, ako muna'y aalalay sa inyo. Kung kailangan mag-edit ni Bay o makahanap ng bago, hindi ko naman iiwan si Kong TV ng pilay eh. Hindi ko naman iiwan si Kong TV ng parang naghihingalo sa vlogging niya. Eh alam ko nandun siya sa peak ng daily vlogging niya. Diba? So, what I did is hinanap ko yung ano, tawag dito, tinulungan ko sila kung makahanap nung parang bagong editor nila. Ngayon, ang kung tatanungin natin kung sino yung official editor sa ngayon, si Bay. Oo, si Bay. Ngayon, tama. Ayan ako yung sagot ha. Ayan, si Bay yung tama. Ngayon, kung magkakaroon tayo ng official director, natingin ako sa kanya ngayon. Dingo, seryoso nga. Ayun yung nakikita ko eh. Kasi meron tayong tatlong bala dito ng director, tol. Ang unang bala natin si Pau. Ang pangalawang bala natin si Kevin. Ang pangatlong bala namin. Siguro kung may pangatlong bala kami, ikaw na yun, tol. Kasi hindi, ayun na, from my perspective pa lang yun, tol. Pero what I think, kasi parang somehow nandito na rin kami sa part ni Kong na parang alam mo, alike na rin yung utak na, namin pagdating sa mga bagay-bagay. Pag content-wise, boy, alam ko kung sino yung unang tatawagin pag meron siyang i-reshoot na parang documentary o kakailanganin ng magandang kuha. Yun yun, tol. Ito yung pinakamalupit. Sobrang taas ng tingin niya sa editor, pati sa mga ano. Seryoso ba? Ganun kataas yung ano niya, yung tingin niya sa mga editor tapos sa mga nagda-direct. Kasi malaking bagay yung nag-a-acting ka. Pero kahit sabihin natin umacting ka all day kung walang kukuha sa'yo at walang nag-e-edit sa'yo. Diba? Parang it doesn't make sense on why you're acting or why you're vlogging, diba? Ganun. Yun yung isa nakikita ko. Ngayon, kahit hindi pa manggaling kay Kong to, ang naiisip ko na kung sino pa yung parang arsenal na kukunin ni Kong pagdating. Ayun pa pala, nalimutan ko pala si Master Vlad pa, isa pang director yun. Diba? So nandun ka na sa linya ng 4 horsemen niya. Siguro natatawagin niya sa mga ano, sa mga kung may shoot. Naku, sabi ko sa'yo, hintay mo yan, tol. O yan, narinig nyo, pero ako hindi naman ako nag-i-expect. Pero hearing from you. Ewan ko na lang. There's a possibility or probably a probability. May chance ah. Diba? Kasi parang, alam mo nung ini-edit ko yung video most of the time, parang feeling ko puro palpak yung edit ko. Yung the whole entire process, parang shit, nakakatakot naman na mamaya isipin ko kung babano-bano akong mag-edit. Oo, mag-edit, diba? Pero hindi, naiintindihan yung part mo sa ano, as an editor, na ganun yung ano mo, yung pagdadaanan mo. Lahat. Nanggaling nga siya sa akin eh. Nanggaling nga siya kay Bay. So parang, ay, miski si Kong sa sarili niya. Naging vlogger din siya way back. So alam niyo yung hirap ng pinagdadaanan ng ano. Alam niya yung hirap ng nag-e-edit. So yun. Alam mo din yun, di ba, Jen? Alam mo din yun. Alam mo din yun, di ba? Ano ba, ilang araw ka nawala? Oh. Yan, 3. Yung buong 3 araw na yun. Wala akong tulog na matino. Ayun. Oo nga pala. Wala nga pala to. Literal. Hindi, pero okay yung ano eh. Okay. Halata naman na hindi mo siya tinulugan, boy, sa ganda nung gawa eh. Hindi talaga. Tulog ko noon, natulog nga ako alas 6. Alas 6 na, diba? Alas 6. Unang gabi, mga, ayun, alas 4. Actually, kung may isang trivia man na kailangan silang malaman, yung isang trivia doon sa may end part ng video, yun yung unang araw na inabot kayo ng umaga. Mm. Tama ba? Mm. O umagahin na kayo doon eh. Tama. Buti nahabol nyo pa eh. Oo. Kumbaga yung sa sobrang parang 5 days naming ini-edit yung video. Oo. Yung ibang jokes na umay na kami, tinanggal na namin. Tapos nagdagdag kami ng bago. Oo. Kaya, ang laki din pala ng ano yun. Ayun din yung case kung bakit hindi natuloy yung daily vlogging ni Kong. Kasi pinukusan niya to. Ayun kasi pag nagluluto si Kong na sobrang tidbing content, di ba? Kahit compromise yung mga dati niyang ginagawa. Basta magawa lang tong gantong content na to. Oo, grabe yung dedication niya. Kumbaga, yung passion ko sa pag-film, yung passion ko sa pag-shoot, sinabayan niya. Diba? Sinabay ko na, sinagad ko na pati yung tulog talaga, yung concern ko yung tulog eh. Alam mo yung pinaka gusto ko dyan kay Kong, yung suporta na mabibigay niya sa'yo. Kasi, una, nung nag-resign ako kasi parang feeling ko, tawag dito, parang wala na yung edge ko sa pag-e-edit sa channel niya. Eh, ayoko naman na maapektuhan yung ano niya, yung channel niya. Mamaya sabihin na natin, di pa ako nag-resign, pero sabaw na yung ine-edit ko, so apektado yung ano niya. Linya ng content niya. So what I think, ayun, kaya ako nag-resign. Para, alam mo yun, damage control, kasi baka maapektuhan din siya. Buti ka nandito ka eh. Ayun nga eh. Speaking of suporta pre, sabi ko sa kanya, kung pwedeng, di ba mag-resign na ako bilang editor, kung pwedeng mag-stay ako bilang content creator, at doon sinuportahan niya ako. Okay yun. Ngayon, sa pinakita niya sa'yo, yun yung malupit. Sinuportahan ka din niya. O ayan o, kausapin natin yung iba dito. Naka-vlog yan. Thank you, naka-vlog to. Ay, ito pala. Ito, malapit inambag nito sa akin din. Sound design, yung subtitle, although wala ka ngayon. Pumanya tayo sa subtitle. Pero okay lang yun. Pero, thank you man, thank you. Thank you very much. Isa din to sa malupit na nagmando din sa'yo eh, no? Oo, wala ko niya kanina. Ano na ako, wala na ako sa wisyo eh. Tandaan ko pa yung isang araw na sabi niya. Pintunan mo. Wala na talaga eh. Tapos yun, no? Humingi ng tulong. Ito yung sa finalization talaga. Ito yung nakita ko nung huling araw. Hindi kasi siya nagtatanong eh. Ayun! Nagtatanong madaling araw kung kailan patulog na kami. Diba? Labo. Gumagano na siya mag-iso. Hindi ko na alam. Hindi, syempre nakakaya sa inyo na magtatanong. Ayun, bilang creative, huwag kang mahihiyang magtanong. Nahiya talaga ako. Oo. Dapat right-met attitude ka. Okay! So, Martians, una sa lahat, maraming salamat sa pagsuporta nyo sa channel ko at kung umabot man kayo sa third video na in-upload ko galing sa Paya Mansion kasi to be honest with all of you, I was so focused sa paggawa ng videos but then na-realize ko nung pag-uwi ko nito lang, sana pala nag-daily ako nung nandun ako and sana may kasama pala akong editor or shooter din or kahit isang tao man na willing mag-edit ng vlogs ko, sana pala nagsama ako para nakapag-upload ako ng daily. Pero, gusto ko lang malaman yung lahat na hindi yan ang huling project ko kay Kong TV. Kasi in the first place, marami kami napag-usapan, marami kaming ginagawa actually, or ginawa, and may video pa na lalabas na isa pa. You'll never know when it's coming out. I also don't know when it's coming out. Pero, hindi ko na patatagalin pa. Yun, sinabi na ni Josh Pint kung sino yung official editor at the moment. But for special projects, I guess, ako yun. But still, sana sumubaybay pa rin kayo sa channel ko. Even though right now, nagpapahinga pa rin ako dahil almost, alam nyo naman, kung nakita nyo yung part 1 ng BTS, eh, kahit ako nagtaka ako nung ini-edit ko yun, eh, sobrang bangag ko pala nung sinushoot ko yung mga BTS parts. Dahil 5 days straight ko siyang ginawa. Also, in my career, first time na nag-effort kaming dalawa ni Kong dun sa video na yun. Na talagang pinag-isipan namin. Nung una, nagkaroon ng brainstorming kasama yung mga Team Payaman na boys. And then, tuloy-tuloy yung shoot kasi nagburakay nga yung the rest. And then, days go on. Kaming dalawa ni Kong yung nag-shoot. And to tell you honestly guys, sobrang gaang niya katrabaho at ang saya niya katrabaho. I'm not telling you guys this as a fan, but I'm telling you this on a personal perspective as a creator myself. I've been with a lot of clients. Some, syempre, hindi mawawala ang toxic clients. Hindi mawawala yung mga clients na super grabbing criticism. Pero yung kanya, I think I've been prepared by God for the type of criticism and creativity that he has. And I will say na talagang na-challenge ako doon at nag-grow sa project na yun. And by the way, bago ko tapusin ang vlog na to, comment down below kung gusto nyo na makita ako mag-daily vlogs. Kasi gusto kong i-challenge na yung sarili ko ngayon pa lang na mag-daily vlogs ako. Para pagdating natin sa mansion, para ma-update kayo lahat sa kung anong mangyari, anong i-upload, anong magiging hype. At para next time, ma-hype kayo sa project na i-upload namin ni Kong. Sa pagtapos, that is it for this vlog. Make sure to like and subscribe. Follow me on Instagram at TheMarcoMars. At syempre, i-ring yung notification bell para, you know, updated kayo sa mga susunod nating upload. Yun lang naman. Peace out!